Manggang Kalabaw, masim-masim. Ba yan, nasa mid ako. Ito po yung mula sa puno namin at may ginamos. Asim. Ngayon, dali, food trip tayo. Mangga. Si Makoy kumuha pa ng ano, ng sili sa likod bahay, sa talim ng tita ko. Asim. Kaya di mula doon sa puno namin. Na. No. Ini po. Good eve. Na. Hi. Ngang. Saan ko mo? Ang bilis mo. Sige ko. Tumakbo ka? Sa kabila ng bahay? Sa daanan na? Sarap. Asim. Ang anghang. Dito sa atin, tagmangga na. So, marami na ngayong bunga. Asim, Asim pa hanghang pa. Sorry pinaglalaway ko kagala. Ito yung isa sa mga favorite ko mangga. Tapos ano siya, pwede mo kasi siyang isama sa ano to, sa kamatis, talong, ensalada. Sarap. Kagat. Ang sarap. Sarap ng sili. Yes! Sa ibang bansa talaga mahal. Kasi alam niyo naman yung mga ano natin, pang export. Naglaway ka, Kati. Harap. Grabe. Kaya ko sabi ko, nagbalat. Napakain din ako. Yes, Manggang Kalabaw. Siya pumuntas dito sa ano, sa puno namin. Kumain na kasi kami kanina sa farm ng tita ko kasi nagluto siya dahil anniversary nila. So siya na. Asim lang talaga. Kapatid ko po, si Makoy. Asim lang. Sarap naman. Ito Isang piraso ang dami Ay, isa lang. Buti naman isa lang binagatan mo. Lalaki kasi. Naglato. 1 kilo isa. Timbang. Yung isang peraso. OA.
Laki na. Nasa Brakla, Makalahati. Kaya, tatlo, 1 kilo yatang. Sakit sa ganito. Ayoko na. Last. Sa ate. Plus lang ganito eh. Hinahanap ko. Lamang. May tanim din sila tita nito eh. Nila. Kay Meli pala. Sarap. Sarap din siya pampulutan. Daming alak yung dito dyan. Daming alak. May mojito, Jack Daniel. Bira na rin yung Maui, may mga vanilla pa nga eh. Pang mix. Asim. Uy, ayoko na. Ngig-ngig. Ngig-ngig, sige po. May kidlat. Hey! Kaya ano gusto niyo sa mangga yun? Diba may kalabaw, may Indian mango, may... Ano yung isa yun? Kasi, kabayo. Kabayo. Yung maniliit. Binjan. Bingo Indian. Indian mango. Bingo. Apple mango. Ginamos. Meron kaming alamang kaya lang, mas masarap siya sa ulam. Asim lang ako eh. Pasensya na. Ayoko na. Pinaglaway ko lang talaga kayo. Sabi ko ayoko na, pero dampot pa rin ako ng dampot. Wala mo sige dito. Ah, kay ate na to. Ayoko na. Pabili na siyang tilong bagoong. Sino to? Ah, Papa Ken? Yung ano? Sige, padala ko dyan. Ay, Daddy Alex. Ang dami bukas ng ano, ng dagupan. Ma'am si H? Sino si Ma'am si H? Pwede ka pa ba sa maalat, Idel? Asim! Daddy Alex Vlog, ayan, please follow him sa kanyang FB page. Ayoko na, layo mo na to. Ulisin mo yan. Ayoko na. Oy! Thank you, Lord. Padigay ako. Sarap. Lami. Ay, naku po. May concert ngayon sa Dagupan na ano, Lili Macasa. Dito ako sa Pangasinan po. Concert sa Dagupan, simple plan sana. Wala. Simple plan. Wow, big time. Sa Davao, meron. Isimuan. Ah? Simple plan, oh. Hey, Dad, look at me. Ayoko na. Naku, may bagong. Thank you na ako. Wow, congratulations! Ba't ba ako nag-ibig ngayon? Nagloy-tuloy ako. Susunod ko naman maglalaway. Hayan! Hayan! Good man wa, Ate Girl Life. Sige, ano ko kayo, Idel?
Bagoong? Tsaka bakit ang dami ng 1 kilo? Ano bang gagawin mo? Masakay ako lagi ako na kami. Family tangay. Kanya-kanya po kasi. Amira, pag totoo. Titignan ko kung marami ako makukuhang bunga doon sa puno bukas kung may mga ano pa. Kasi kahapo ay nung isang araw yata namin pinitas yun. 3 piraso na nakuha namin kasi yung iba matataas na. Sihiram kami ng panungkit. Ano na, Daddy Alex? Hindi ka naman nagpaparamdam, Daddy. Ano ba? Ikaw pupunta, ako pupunta. Paano ba? Ay, may lakad pala kami ngayong weekend. Punta kami ng Butuan sa may Enchanted River kasama ng aming aking road trippers Oh, family. malapit na yan, John. Sa Chatted River, tsaka Inatuan, yung Luwagwag Falls. Ano lang alam? sinabi, malapit lang. Bislig, sa Luwagwag, sa Chantin yan. Sa Bislig yan, hindi yan sa... Gano'ng kalayo yun? Malapit lang. Sa Enchanted? Chantin, oo. Saka Malapit. Hinatuan? Oo, malapit na yun. Hindi, tawagan ko sila. Titignan ko mamaya. Sa mga nangasim, pasensya na po. Asim-asim lang. Ano na ba bukas? Dalawa bang nakakulit yan? May 1 na pala bukas. Wala yan? Dito. Yan. Oo, wala. May 1 na pala bukas. So, kita-kita. Ay, mamaya pala. Abangan nyo, mamaya madaling araw. Pupunta kami ng Tondaligan Beach. So, ayun. Doon ako Mag-ibet. sa sunrise. Sunburn. Magpapa-sunburn tayo. Wow, kala mo talaga napakatisay ko eh. See you later mga mams. Nyam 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 nyam.